Hello mga newbie crawlers na kagaya ko. So, itong video na to ay about sa pag-rebuild ng inyong shocks. Kung bumili man kayo ng aftermarket shocks o kaya dagdagan or palitan nyo ng oil ang inyong stock shocks, ito ay makakatulong sa inyo. So, una, i-prepare muna natin lahat ng mga kailangan nating equipments or mga parts na kakailanganin natin. So, ang una dyan ay syempre yung shocks ninyo na gagamitin nyo. Ako, bumili ako ng shocks online and ang size nito ay 100 mm. Next is syempre shocks oil. Bumili ako ng shocks oil na 30 weight. And next one is pang drain ng oil. Ito cup lang to. Kasi kung mapapansin nyo, yung mga aftermarket na shocks, kapag dineliver yan sa inyo, kukunti yung oil na laman or halos wala. So, i-drain muna natin yung oil mamaya. And then of course, tools pang tanggal ng gulong at saka ng inyong shocks. Disassemble muna natin yung mga shocks. Bubuksan niyo yung cup o yung takip niya, and then may konting oil yan. So baba lang, then push nyo. So habang inaantay nyo mag-drain ng tuluyan yung nasa shocks, check nyo din yung spring, yung mga springs ninyo kung pantay-pantay ba sila at pare-parehas yung tigas or lambot ng mga springs. Pwede na tayong mag-umpisa. Una, pwede nating patakan ng kahit isang patak lang ng ating oil. Then sarado natin. Patakan nyo ng kahit mga 2 o 3 muna yung inyong shocks, and then tulak nyo ng dahan-dahan lang while twisting it or paikot. So lagyan nyo hanggang 1/2 muna, and then for sure may bubbles yan sa loob. So dito natin magagamit yung gulong. Place nyo muna siya dyan hanggang sa mag-rest siya. So antayin natin ng mga hanggang 5 to 10 minutes habang ginagawa natin yung iba. So, while waiting, pwede nyo nang umpisahan na tanggalin ang inyong shocks na papalitan. So natanggal na natin ang ating stock shocks. So kung mapapansin nyo, may mga oil leaks na rin to. So ang next natin is lalagyan ulit natin ng oil, pero wag nating punuin.
Mag-antay kayo ulit ng mga 5 minutes pa para mawala ulit yung bubbles sa loob. Tingnan nyo, hindi siya punong-puno, sakto lang. Ito, wala nang mga bubbles sa loob, so pwede na nating i-build yung ating shocks. For me, ang gusto kong spot is may konting rebound lang, mga hanggang ganito, hanggang ganyan. So yan yung gusto kong ma-achieve, na kapag kinompress ko, babalik lang siya ng konting-konti lang. Kapag gusto mo nang may rebound, full extend mo, then takpan mo ulit, then test mo. So kapag fully close, yan, kapag konti lang, so yan yung gusto kong ma-achieve, pero sana medyo konti pa. Gusto ko pang lagyan siguro ng 1 o 2 patak pa. So pag compress, then bumalik na ganyan. So yan yung gusto kong ma-achieve. Fully compress, then babalik lang siya ng konti. So ito, okay na ako dito. This is good. So ito yung gusto kong mangyari din sa tatlo. Konting balik lang siya. This means kulang pa ng oil. So bubuksan ko ulit. Then dagdag ako ng oil. Siguro mga 2 o 3 patak pa to. Test. So okay. Parehas na ba sila? So yun yung check nyo lagi, kung pantay or parehas sila. So kapag fully compress, then bitaw. So ito kulang pa yung isa. Tanggal ulit. So sabi ko nga sa inyo, trial and error na tong part na to. Either magdadagdag ka or magbabawas ka ng oil para makuha mo yung gusto mong shock play o yung rebound. Test ulit. Oops, okay na. Parehas na sila. Okay, so ngayon ready nang i-assemble ang ating shocks. So pasok nyo lang yung spring, and then put the lock on in place, and that's it. So there you have it. Nagawa na natin ang shock build. So it's time to put these shocks sa ating crawler. Okay, so dadagdag ko lang. I'm using a shock mount tower. Ang purpose nito is for me to adjust the height of the body. Kung gusto ko ng mababa, which is advisable, pwede kong ilagay sa pinakataas, or sa ngayon nasa number 3 siya. So I think ito yung tamang setting ko, pero i-test ko to sa labas kung ano ang mas magandang setting niya. Pero with the shocks, this is a
a budget shocks from a budget crawler like me. Just using RGT, pero mukhang okay naman yung shocks. Maganda siya. So yeah, let's test it outside.